Bounce. Bounce. Okay, good morning guys. So itong washing machine na to, kahit naka normal ka lang at hindi naka drain, yung tubig na ilalagay natatapon pa rin. So itinaas ko muna tong hose. Ngayon ang mangyayari, yung tubig na nandito ay pumupunta rin dito. Pumupunta siya. So hindi ka pa naka-drain ha. Ngayon, tignan natin. Hindi pa naka-drain. So mayroon pa rin natatapong tubig. Ayan. Natatapong tubig. So ngayon, ginawa ko, chinek ko yung valve. Ito, yung valve niya. So nilinisan ko tong valve. Ang nangyari, ito, sira. Ayun, patuloy pa rin yung pag-agos niya. Sira to. Ayan. So wala naman nabibili nito sa tindahan, pero itatry po natin maghanap nito. Ayan. So ito yung valve niya. Ito nililisan ko na rin tong valve. Meron siyang kalakalawang. Siguro may na lagay na ano na bakal. Nilinisan ko na rin yan. Hirap ba nitong nag-iisa? Nagbibidyo ka nag-iisa ka. So ngayon, titignan natin kung saan makakabili nito. Ayan, so wasak siya. So maghanap po tayo sa tindahan ng washing machine kung meron silang ganito. Ayan, so siguro umangat siya. Pag wala, so lalagyan na lang po natin ito ng metal epoxy. Okay, so dahil sira na rin po yung kanyang hose, papalitan na rin natin siya ng hose. Ito po yan. Okay. So ito po yun. Binuksan po natin. Ito po yung valve. Hindi po siya naka-align. Hindi po siya naka-align. Kaya po may tumatagas papunta doon sa ano. Okay, so good morning. Meron mga spare parts dito ng mga washing machine ako nakita. Ito sa dryer. Oh. Ngayon ko lang nakita sa dryer ko. Tapos ito ay sa hindi ko lang alam kung dryer din kasi hindi naman tumutur eh. Meron siyang anuhan ng belt. Ito anuhan ng belt to para sa motor siguro. Tapos ito yung kanyang pinaka-brake. Ngayon, ibinenta na sa kanila. Ito. Manghinayang ako. So, pwede mo patong buuin basta meron ka lang ano, ayun, bibili ako ng hose. Ito. Yan ang mga kailangan ko. Okay. So ngayon, meron pa akong nakita dito. Yung sira ng aking washing machine yung valve. Yung valve ang sira. So ngayon, ito siya oh. Yung separator para sa washer, ito ang galing sa dito siya.
Ito ay ito ay yung valve. Ito ang kailangan ko. Baka kasi meron siyang sariling ano eh, dryer and washer na to eh. Ngayon, itong kailangan ko. So tatanong natin to kung magkano. Okay. So ang dami pa dito oh. Sayang. Yan. Ito, ang dami pa spare parts. Dami. Dami. Nabasa lang daw to ng ulan. Binenta na. Sayang. Mga bago pa naman. Ayan. So nakakuha tayo ng spare parts. Dito po kay Gagi Junk Shop. Ito lang ha. Worth 6,000 na washing machine. Kaysa bumili ako ng bago. Magkano ho ang ganito? 15 pesos. 15 pesos lang po to. Grabe oh. Tapos ipagpapalit ko na 6,000, 7,000 yung brand new. Hirap pa mag ano. Okay. So bayaran na po natin. So ito po yung nabili ko sa Gagi Junk Shop, no? So ito yung sira. Ngayon, tingnan nyo ang sapatilya. Itong sapatilya na to ay masyado nang maikli. Ito. Kaya hindi na siya nagseselyo dito sa tagiliran. Hindi na siya nagseselyo. So bago nyo ikabit yan, so tingnan natin to ha. So eksakto siya, di ba? So ngayon, ito crack na to. Kahit anong higpit mo dyan, sisingaw at sisingaw yan papunta doon sa kabila. Kaya yung tubig na galing dito sa washer papunta dito ay pupunta na rin dito sa dryer. Pero ito, nakataklob siya doon sa valve. Nakataklob sa valve. Kaya ito ay nakataas din. Kaya walang lalabas na tubig. Kaya ito ay pupunta na rin dito sa dryer. Lahat ng tubig. Minsan, kung anong level ng tubig, yun din ang level ng dryer. Kaya mas maaksaya sa tubig. At hindi ka pa napapagsabay ang pagda-dryer at saka ang pagga-washing. Kaya kailangan natin ito na ikabit. Ito mo, malawak ang ano niya, malawak to. Itong ano niya, itong sapatilya. So ngayon, gagano natin siya. Tapos ilalak natin to. So ito po yung luma niya. So tinanggal na lang po natin siya. Tapos ay inilipat po natin dito. Okay. I hope gumana siya. So, iba ang thread nito kaysa sa thread nito. Ito fine, ito ay rough. So, mas marami ang ikot nito kaysa dito. Hindi siya kasya dito. So, kinuha na lang natin tong rubber.
Okay. So, kalasin na natin yung goma. Stopper na nilagay natin. Okay. So, tignan natin, dapat walang tutulong tubig dito. Dapat wala, ha. Wala. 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 So, ito, tingnan mo yung level nito. So, tingnan mo ang level ng tubig. Hindi siya nababawasan. Okay? Tingnan natin kung lumipat ang tubig dito sa kabila. So, wala rin. Dry. So, ibig sabihin, success. Ngayon, ilagay mo dyan. So, tingnan natin, i-drain ko. Wait, i-drain. I-drain ko, ha. I-drain. Drain. Oh. Tingnan mo yun. Ito lang. Okay. Success. Success. Okay. So, ngayon, ito lang po ang problema niya kasi, kailangan ito, pudpud na siya, oh. Pudpud. Pudpud siya, kaya pinalatan po natin to. Okay, so ibabalik na rin po natin to. Ganito po siya. Ibabalik na rin po natin para at least pero ito wala na po silbi ito ngayon. Okay. Okay. Ayan. Okay. Ayan. Maliit siya. Dapat inipit siya doon. Okay? Okay. So, good. Ito. Okay, so bali ito yung ating lalagyan ng epoxy. Ayan. May crack dito. Tapos may crack din dito. Walang mabilhan ito. So ngayon, bumili ako ng epoxy super steel. Yan po, super steel. Ngayon, so para magdikit siya, ito. So, lalagyan po natin siya ng rubber band. Ayan. Para kumapit siya. Tapos lalagyan natin siya ng kakapulan natin siya ng tagtadin natin siya ng Epoxy. epoxy. Okay. Okay. Ito. Oh. Ayan, so bali, ang bili lang po natin dito ay 129. Meron doon steel epoxy rin, 129 din. So dito na lang ako sa super steel. Parehong epoxy, pareho ang presyo, kaya lang ito ay super steel. Okay. Stop. Matatanggal yan sa salamin, no? So, kumuha lang po. Ayan. Okay, so
Ito po yung cup. Nilagyan ko na po ng epoxy yung kanyang biyak. Ito may biyak siya eh. So medyo naubusan lang po tayo ng epoxy ngayon. Ngayon po ay yung thread niya ay pino. Kaya siya pa rin po ang ilalagay natin. Hindi po siya kagaya nitong isa na yung thread niya ay makakapal. Ayan. So pareho lang po siya ng diameter. Kaya lang yung thread naman ay hindi kasya. Ano po? Magkaiba yung thread niya. Ayan, tingnan nyo. Okay. So next po ay itong bulb niya. Ito po ang dati niya. Itong dati niya ay tingnan niyo po ang agwat. So, madali po siyang matanggal. Ano po? Madali po siyang matanggal. Hindi po siya katulad nitong bago na nakuha natin na malaki. Ito po. Ayan po, malaki. Hindi rin po siya pudpod. Okay, so sakop niya lahat ang butas na to. Ngayon po, ito po ay ating lalagyan ng oil. Ano? Lalagyan po natin to ng oil para yung friction niya, pag inikot natin itong ay hindi siya gaanong yung friction, magasgas. Ayan. Kasi iikot po natin yan eh. Okay. So, lagyan po natin ng spring. Ayan. Ito po yung spring niya. Tapos, medyo idikit po natin siya. Lagyan po natin ng ganito po ang pagkakabit niyan. Ilagay po natin itong rubber band dahil para dikit po siya. Kasi kapag hindi po siya nakadikit ay kakawang po siya. Yan. Pag inikot, nakadikit na po ang sapatilya. Ayan, doon. Okay, doon po sa mga kung bakit yung bulb niya ay ayan, tingnan nyo ha, iikot natin. Sa mga kung bakit tumatagas pa rin yung tubig dahil nga po sa yung bulb or itong cup niya baka may butas. Ayan po, sumasabay yung rubber niya. Okay? So tanggalin na po natin itong rubber. Ito po, itong way na to galing washer papunta doon, so ito ang tinatakloban niya. So susubukan po uli natin kung meron siyang tubig na lalabas. Pero siyempre tanggalin muna natin itong rubber band. Okay? Okay. Kubit na po natin ito ngayon. Okay. Ito
So, ayan po. Ayan po, baka sabihin nyo, hindi siya nakakonect sa washing machine. So, marami na rin po siyang nakalagay na tubig. So, bubuksan po natin ang drain. Tingnan natin kung may lalabas. Oops, may lumabas. Okay. Sinarado po uli natin. Tingnan natin kung maubos to. Okay, tumigil ba siya? Tumigil ba? Tumigil ba? Okay, tumigil po siya. Okay. Okay, so success po. Okay. Wala na. Okay. Okay, wala na. May tubig pa rin. So, hayaan na lang po natin dyan. So, wala na laman. Okay! Success! Okay. So, bali ito po yung update sa ginawa natin.